Magandang araw mga kapatid sa bawat isa sa atin. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, narito po tayo sa ating pong segment. Isang tanong, isang sagot, Biblia ang kasagutan. Ito po ay pagsagot sa mga frequently asked question, brethren in Christ, at ang ating pong bibigyang linaw ngayon na katanungan ay, ano ang inilalarawan ng pitong sungay sa Apokalipsis? Let me repeat, ano ang inilalarawan ng pitong sungay sa Apokalipsis? Ito ay ating mababasa sa Revelation 5:6, Tagalog ang Biblia. At nakita ko sa gitna ng luklukan at ng apat na nilalang na buhay, at sa gitna ng matatanda ang isang kordero na nakatayo na wari ay pinatay na may pitong sungay at pitong mata na siyang pitong espiritu ng Diyos na sinugo sa buong lupa. And in Amplified Version, Revelation 5:6, and there between the throne and the four living creatures or beings and among the elders of the heavenly Sanhedrin, so a lamb standing as though it had been slain, with seven horns and with seven eyes, which are the seven spirits of God, the sevenfold Holy Spirit, who have been sent on duty far and wide into all the earth. So here, brethren in Christ, binanggit po ang seven horns, brethren in Christ, ng isang kordero na parang sabi nga, though it had been slain, sabi ng Bible. So, brethren in Christ, para hindi po tayo ma-confuse, let us first define sa ating pong brief meaning the word seven horns. Seven horns means perfection of power and exaltation. Let me repeat, seven horns means perfection of power and exaltation. So, brethren in Christ, let the Bible interpret itself, because ang Bible naman ay nagsasalita para hindi po tayo na mislead, hindi tayo na confused, at hindi po tayo mga kapatid sabihin natin na gugulumihanan regarding sa mga bagay-bagay sa salita ng Diyos. Again, let the Bible interpret itself. Basahin natin muli ang Revelation 5:6, Tagalog ang Biblia. At nakita ko sa gitna ng luklukan at ng apat na nilalang na buhay at sa gitna ng matatanda ang isang kordero na nakatayo na wari ay pinatay na may pitong sungay at pitong mata na siyang pitong espiritu ng Diyos na sinugo sa buong lupa. So here, brethren in Christ, yung pitong sungay stands for seven spirits of God or pitong espiritu ng Diyos. At ito rin po mga kapatid ang binanggit sa Revelation 1:4. Tagalog ang Biblia, si Juan sa pitong iglesia na nasa Asia, biyaya ang sumainyo nawa at kapayapaang mula doon sa kaniya na ngayon at ng nakaraan at darating at mula sa pitong espiritu na nasa harapan ng kanyang luklukan. Again, the seven horns na binabanggit sa Revelation ay siyang pitong espiritu ng Diyos, at itong pitong espiritu ng Diyos ay nasa harapan ng kanyang luklukan, mga kapatid, at ito ay sinugo sa buong lupa. Ngayon, itong seven spirits of God, dinefine po ito ni Prophet Isaiah, brethren in Christ, dito po sa Isaiah 11:2, Tagalog ang Biblia, at ang espiritu ng Panginoon ay isa sa kaniya, ang diwa ng karunungan at ng kaunawaan, ang diwa ng payo at ng katibayan, ang diwa ng kaalaman at ng takot sa Panginoon. If we are going to read it in an IV translation, Isaiah 11:2, it reads, "The Spirit of the Lord will rest on him, the Spirit of wisdom and the Spirit of understanding, the Spirit of counsel and the Spirit of power, the Spirit of knowledge and the Spirit of the fear of the Lord." So here, Isaiah mentioned the spirits or the seven spirit. First, the spirit of the Lord. Second, the spirit of wisdom. Third, the spirit of understanding. Fourth, the spirit of counsel. And fifth, the spirit of power. Sixth, the spirit of knowledge. And then seventh, the spirit of the fear of the Lord. So here, brethren in Christ, Isaiah mentioned the seven
spirits, brethren in Christ, and possibly, and it can be, the seven spirits of God that was mentioned in the book of Revelation. And remember, brethren in Christ, na ang horn ay sumisimbolo yan ng kapangyarihan. At ito po ang ating mababasa sa Psalms 18:2, Tagalog ang Biblia. Ang Panginoon ay aking malaking bato at aking kuta at aking tagapagligtas, aking Diyos, aking malaking bato na siyang nasa kaniya'y manganganlong ako, aking kalasag, at siyang sungay ng aking kaligtasan, aking matayog na muog. So here, brethren in Christ, dinescribe dito sa Psalms, brethren in Christ, na ang Panginoon ay siyang sungay ng ating kaligtasan, the power of our salvation. So again, ang sungay na ang pitong sungay na binabanggit sa Revelation ay siyang pitong espiritu ng Diyos, at ang sungay ito po ay sumisimbolo sa kapangyarihan ng Diyos na siyang naging sungay ng ating kaligtasan. I hope that I answered the question, ano ang inilalarawan ng pitong sungay sa Apokalipsis? Our answer is, ang imahe ng pitong sungay sa Revelation 5:6 ay lumalarawan sa pitong iba't ibang uri ng kapamalaan o kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Yes, you heard it right. Ang imahe ng pitong sungay sa Revelation 5:6 ay lumalarawan sa pitong iba't ibang uri ng kapamalaan o kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Brethren in Christ, isang tanong, isang sagot. If ever tayo po ay may clarifying question, follow-up question, or any other question, don't hesitate to comment your question para sa mga susunod po natin pagtatalakay ay bibigyan po natin ang kasagutan anuman ang inyong magiging katanungan hinggil sa banal na kasulatan. Hanggang sa muli mga kapatid, may God bless us all upon growing in the knowledge of the Word of God. Kaya mga kapatid, pagpalain tayo patuloy ng ating Panginoon. God bless.